Okay, ang ating pong binigay na topic po sa atin, yung essence of giving, no? Alam niyo mga kapatid, sa isang gawain po ng Panginoon, hindi po yan nawawala. Although marami po ang ayaw niyan, no? Yung pagdating sa pagbibigay. Naalala ko po mga kapatid, nung tayo po ay wala pa sa katotohanan, di ba? Pag dumadaan po yung singapong na pagbibigay, di ba, ang lagi natin binibigay halos yung barya, no, coins. No? Hindi naman po yung masama. At sa dami po ng ating mga blessing, ang pinipili natin yung mga maliliit na barya-barya para sa gawain. Kasi hindi ba tayo Kristiyano totoo? At gumagaya lang tayo sa mga nakikita natin. Kasi ang laki-laki ng singapong nila, di ba? Ang mula dito hanggang doon, merong aabutin mo yung gano'n, tapos gano'n ang pagbibigay nila talagang malakihan. Pero dahil ikaw mga kapatid ay hindi ka pa natuturuan sa tamang pagbibigay, talagang sabihin natin, barya lang yung pinipili natin. Aminin man natin, hindi, totoo po yun. No, kahit na mayayaman, minsan, pagka dumadaan sila sa gano'n, minsan hindi yung pinaka-the best ang binibigay. Yung pinakamaliit, yung sobra lang, yun ang ibibigay. Pero malalaman natin mga kapatid na tayo mga Kristiyano, dapat iba tayo magbigay. Yung sabi niya kanina ni Brother Vicky, with love. Bakit? Kasi nahayag ng Diyos sa buhay natin nakilala na natin siya. Kaya yung ginagawa natin, with love na to. Hindi na to pakitang tao, hindi na ito tradisyon, hindi na ito inutos lang mga kapatid. Ito ay nais ng Panginoon makita sa atin. Kung tayo talaga ay mayroong pusong mapagbigay. Kasi bakit? Doon nalulugod ang Lord Kasi sigurado na walang papasok sa langit na malabo. No? Walang papasok sa langit na mahilig magkait ng pagpapala. Kaya gusto ni Lord, walang robbers. No? Walang robbers sa kaharian ng Panginoon. At makikita natin mamaya mga kapatid, kung paano nagagalit ang Lord sa mga tao na makasarili. No? Kasi pag hindi ka giver, yun ang karakter mo, hindi ka mapagbigay. Ano magiging karakter mo? Either sabihin nila kurimpot ka o malabot ka. Pero sabihin ko po sa inyo mga kapatid, pag tayo po ay nag-aayuno kasama natin ang Diyos, nasa atin po ang pagbabago na ibibigay ng Panginoon. Yung heart desire natin na pagbabago, ibibigay po yan ng Panginoon. Totoo po yan mga kapatid. Kaya purihin ang Diyos at salamat po sa Lord na bago matapos itong taon na to, tayo po ay pinagpala. Ang essence of giving, pag sinabi pong essence, ito po yung sinasabi nila na principle, the basic, or it is the, what we call the core. No? Ang pagbibigay po ay giving the money to hands-on something or to provide. Ito po ang meaning ng giving. Ngayon mga kapatid, pag sinabi pong essence of giving, sabi mahalaga po yan. Kasi kung walang magbibigay, anong mangyayari? Tingnan natin mga kapatid kung sino yung unang nagkaloob. Kasi sasabihin natin, ay mapagbigay ako sa church, wala pong masama. Talagang matulungin ako sa mahirap. I give my best. Wala pong masama. Pero bakit tayo naging ganon? Kasi meron po tayong magandang halimbawa na nakita. Ang una-una po siyempre nagbigay, walang iba kundi ang ating Panginoon. Paano natin masasabi na si God ang unang nagkaloob? Okay. Alam po natin ito, di ba mga kapatid? John 3:16. Kabisado niyo po yan, di ba? Now for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe on Him should not perish, but have an everlasting life. Ang katunayan mga kapatid, pagdating po sa pagbibigay, si Lord mismo yung napakagandang halimbawa na ibinigay niya ang kanyang bugtong para magkaroon tayo ng kaligtasan. Kaya praise God, dahil sa pagbibigay ng Lord sa kanyang love sa ating mga tao para maligtas, nagkaroon po siya ng pagbibigay. Ang kanyang anak. At hindi lang basta ibinigay yung anak, mga kapatid. Hindi lang basta binigay. May ginawa po sila. Napakita o ipamalas kung gaano niya
tayo minamahal. Kasi pag mayroong love, magaan talaga ang pagbibigay eh. Pero pag walang love, yung napipilitan, talaga hindi tatanggapin ni Lord. Kasi si Lord mismo binigay niya yung love with all his, life, kasama yung buhay niya eh. Tayo minsan pinibigay lang natin yung effort natin. Kasi nagpagal tayo dun sa pera na meron tayo, di ba? Kaya minsan nahihirapan tayo ibigay kasi alam mo, tugon pawis mo yan eh. Pero ang Lord, yung pagbibigay niya, kasama yung buhay niya. Nandun yung pagmamahal sa tao para tayo maligtas. Hindi lang po yan mga kapatid. Ang God natin, ang ating Heavenly Father, sa creation pa lang, pinakita niya na yung pagmamahal sa tao. Bakit? Na-provide niya lahat eh. Bago niya nilikha ang tao in 6 days, 1 to 5 days, yung mga pangangailangan ng tao pinrovide niya. Ano yung una? Yung liwanag. No? Kasi madilim ang paligid eh. Binigyan niya tayo ng liwanag. Binigyan niya tayo ng gabi para magpahinga ka kasi pagal na pagal ka na eh. Yung pangalawang araw, nag-create siya ng mga isda, ng moon, ng stars. Hindi ko na po isa-isahin yan ha. Kung hindi man to sequence, nandyan yung buwan, nandyan yung araw, yung moon, yung mga stars para sa gabi. Tapos pa yung mga isda. No? Lahat ng klaseng isda. Maliliit o malalaki, masarap kainin kasi bigay ni Lord eh. Yung mga halaman. May pagkain ng hayop, may pagkain pa rin ng tao, di ba? Sabi nila, kumain ka raw ng vegetable para ikaw ay lalakas at gaganda. Kung may sakit ka, hanap ka raw ng herbal para gagaling ka sa anumang sugat mo. Provided lahat eh. Meron nga sa 5 araw na pag-create ni Lord para sa mga tao yun. Ganun tayo kamahal ng Panginoon. And in 6 days, tsaka niya lang tayo ginawa. Nakikita natin mga kapatid kung paano tayo kinikreate ng Lord na at ipinapakita sa atin ni Lord na ang pagbibigay ay meron talagang powers. Powers in giving. Na, totoo yun. Kasi kung walang kapangyarihan ng Diyos, walang lahat ng ito eh. Wala tayong i-enjoy mga kapatid. Napakabuti ng Panginoon mga kapatid. Kaya yung pagbibigay natin, hindi lang pera itong pag-uusapan natin mga kapatid ha. Hindi lang pera. Marami tayong pwede ibigay. Kahit mamamatay ka na, pwede ka pa rin magbigay eh. Alam niyo ba yon? Kala nyo, ang pagbibigay eh yung sabihin natin na hindi lang sa panahon talaga na krisis. Everyday pwede tayo magbigay. Okay. Una-una siyempre, sabi nga natin, ganina si God, una nagbigay. Pangalawa po, sino yun? Si Jesus Christ. Yan. Si Lord na nag-form siya ng human, pero sinless siya, blameless siya, si Jesus Christ. Ibinigay din niya ang kanyang sarili para sa ating katubusan. No? Sabi nila, magkaiba ba yun? Si God, hindi natin noon nakikita. Pero hindi pa nakontento ang Lord doon. Gusto niya na ang tao'y maabot. Nagkakawang tao po siya through Jesus Christ. Ang sabi po doon sa Mateo 27, muling sumigaw si Jesus ng malakas at siya ay nalagutan ng hininga. Ibig sabihin, He gave His ghost. Binigay niya yung kanyang buhay para rin sa atin. Ganun kadakila ang Panginoon pagdating po sa pagbibigay. Kaya lahat ng mapagbigay, mapalad ka. Sabi mo sa katabi mo, mapalad tayo. Sama mo yung sarili mo ha. Huwag kang mapayag na hindi ka mapagbigay. Kasi hindi ka i-bless ni Lord. Hindi ka magiging masaya. Kasi there is sabi natin merong kasayahan yung nagbibigay ka eh. Iba po, manggagala ka mga kapatid. Pangatlo po, sino pa po yung nagbigay? Ang mga apostle po o ang tinatawag ng mga disciples. Sa 24 po ng Mateo 9, they shall be delivered up to be afflicted, and shall kill you, and you shall be hated for all nations for my name's sake. Iyan po yung nangyari sa mga disciples. Binigay nila yung kanilang buhay, although napakarami pong pag-uusig, pero hindi po sila nagsawa
na mangaral tayo sa Panginoon. At yung gospel nakamit po natin, tayo mga Gentiles. Ang ginamit po sa atin si Apostle Paul. Okay. Sino pa po ang pwedeng magbigay? All Christian, sino sabi dyan? All true Christian who live and died for Christ. Yan, makikita natin, sinabi po ng disciples yan, to die is gain. To live in Christ is to die is gain. No? Ganun sila determine para maglingkod sa Lord. Tayo po mga Kristiyano, biro nyo, once a month lang itong pagpapasting natin, hindi pa natin maibigay. Samantalang sinabi ni Apostle Paul, to live in Christ, to die is gain. Hindi, no? Ibayin na natin yung ating concept na ayaw kong mag-ayuno kasi magugutom ako, may sakit ako, wala akong time, busy. Yan ba yung reason natin pag may mga gawain ng Lord? Dapat, Lord, the best yung sample ng pagbibigay. Kaya dapat Christ-likeness nga, di ba sabi? Ano ba ginagawa ni Kristo? They sacrifice, they give abundantly. Paano ka mag-expect ng abundantly pagbibigay ko kay Lord? Sparingly. Kaunti lang. Tapos nag-expect ka. Hindi naman masama mag-expect kasi si Lord Diyos lang pagpapala yan. Kung ano daw ang tinatanim mo, inaani mo. Kung masipag ka sa gawain, makikita mo yan. Ha-harvest ka. Pag nagtsatsaga ka sa ganitong gawain, nagpapalakas ka na spiritual mo, ano sa palagay mo makakamit mo? Spiritual life. Babaguhin ka ni Lord. Yung mga katwiran mo, yung mga haka-haka mo na mali, babaguhin ng Diyos siya, kagaya ko mga kapatid. Binago talaga ni Lord yung pagkatao ko. Kasi yung sarili mo, hinahambol daw mo sa Lord eh. Yung laman mo, pinapahina mo, gusto mo makakuha ng mga spiritual life. Magtiis ka, magsaga ka. Hindi ka pwedeng aani na hindi ka nagpapagal. Hindi pwede na sabihin mo bukas, makalawa dahil lagi ka umaate ng church, okay ka na. Hindi po, may labanan mga kapatid. May labanan ng laman, may labanan ng physical. Ang spiritual, may labanan lalo. Asa na spiritual mo, hindi ka nagbabasa, hindi ka nakikinig ng Christian song. Pag nasa bahay ka, ano ginagawa mo? Abala. Busy. Saan? Ikaw nakakaalam. Pero spiritual mo, alagaan mo yan. Kasi yan ang magpapasaya sa'yo. Kasi Christian ka na eh. Kami mga uli sa katabi, anak tayo ng Diyos. Pag anak ka ng Diyos, dapat ang kaisipan natin, nakalangit, hindi makalupa lang. Pasamantala lang ito mga kapatid eh. Huwag natin isipin na, porque makalangit ang isipan mo, kakalimutan mo kayong nandito. Kailangan ka nila para makapunta sila sa kinalalagyan mo, yung makalangit na bagay. No? Kaya mag-ipon tayo ng kayamanan. At isa po ito, ang pag-iipon ng kayamanan sa langit, isa po ito, pag-aayuno at pananalangin. And everybody say amen. Amen. Sina pa po, prophet of God. Yan. Sa Corinthians po. Ano sabi yan? But thanks be to God who give us the victory through our Lord Jesus Christ. Yan yung mga propeta ng Diyos. No? Tayo mga nangangaral, propeta tayo ng Lord sa ating panahon. Noong araw po ang prophet ng Lord, yung nagsasabi ng mangyayari. Kayo mga Israelite, sasakupin kayo, gagawin kayo slave. Kasi matitigas ang ulo nyo, yan po yung mga propeta ng Diyos. Okay, sasabihin nila, ikaw nagkasala ka, may tupa. Marami ka ari-ari, kinuha pa yung tupa ng iba, kaya magsisiga. Ganun po yung mga propeta, nababasa nila yung mga mangyayari. Pero sabi nila, itong mga pandemic daw, may nagsasabi na, kaya daw may bagong virus, yung matindi daw, hanggang hindi daw siya tinitigilan sa pag-uusig, dadami pa yun, kilala mo na yun. Yung propeta na sinasabi na siya yung may karapatang burahin kayo sa aklat ng buhay at saka pag-aari na tayo. Okay? Yan. Meron tinatawag tayong the true prophets and false prophet. Okay, mag-ingat po tayo. Pero pag umatin tayo ng pag-aayuno, na kagaya nito,
hindi tayo madadaya. Naniniwala po ba kayo doon? Meron, bakit hindi tayo madadaya? Bakit? Eh, napag-aaralan natin eh. Nag-aayuno tayo eh. Okay? Ano pa po? Yung men of God, yung mga worker ni Lord. Sabi niya, for your labor in the Lord is not in vain. Kala nyo walang saysay itong ginagawa natin. Napakahalaga po nito. Nakikita ni Lord yung ating pagsasacrifice. Pero mo, hindi ka na kumakain, pinipid mo pa yung soul mo, eh papalakasin ka ni Lord. Kasi hindi naman ito biro-biro eh. Alam niyo ba, bago tayo pumunta sa gawain ni Lord, maraming hadlang. Maraming hadlang. Pero thank you kay Lord. Thanks be to God. For I can do all things to whom Christ who strengthen me. Pinalakas tayo ng Panginoon. Okay? Yan po. Yan po yung mga ilan sa sabihin natin na nagbibigay ng tama sa Panginoon. Kasi meron tayo magandang halimbawa. Okay, punta na po tayo sa iba't ibang klase ng pagbibigay. Yung giving. Alam ko, common na po ito sa atin kasi bukod sa tinuturo ito, ginaganap natin. Okay? Ano po yun? Siyempre yung ika po. Na? Kabisado yan ng mga mapagbigay. Ang sabi niya, give your tithes and offering. Kasi, bakit sinabi na ika po at alay? Ang Diyos natin matalino eh. Saan pa nanggagaling ay ika po? Doon sa ating kinikita. O kaya yung mga blessing na dumarating, nag-iika po tayo. Eh yung offering, doon sa mga walang trabaho na sinasabi nila. No? Pero magkasama po yan. No? Sabi doon, buong buo. Ang iba mga kapatid, ginagawa po sa ika po, lalo na po sa mga kapatid natin na nanghihinayang minsan, o kaya hindi nila alam yung tamang katuruan, dinidivide po nila. Bawa, dalawa yung church nila. Yung kalahati doon sa isang church, yung kalahati dito. Mga kapatid, sabi po dyan, buong-buo. Pag inati mo yan, hindi na po yan ika po. Offering na po yan. Saan ba nanggagaling daw yung offering? Pag nagbigay ka raw ng ika po, yun pala yung kay Lord. Yung offering mo nandun pa sa 90%. Kasi kusang loob yun eh. Okay, kaya may offering. Ang pagbibigay ba ay katungkulan na, sabihin natin kumain ni Lord, utos po. Kasi po sa bansa Israel, given na po yun sa kanila. Kaya lang nagpaalala ang Diyos na ibinibigay nyo ang ikapo nyo, pero iwawala nyo yung katarungan, yung justice. No? Nakakaroon sila mga kapatid ng hindi makatwirang pamumuhay. Yung pinahirapan nila yung mga kapatid nila, pag pinagpala sila, nagmamalaki sila, yung mga mahirap, hindi na nila iniintindi, yung mga kapatid na needy, hindi nila tinutulungan. Kaya sinabi ng Panginoon yun, na nagbibigay nga kayo, pero yung righteousness o yung katwiran ng Diyos, hindi nyo ginaganap. Pag nakikita mo yung kapatid mo, hate ka sa kanya, walang love, pero naglilingkod ka kay Lord. Baguhin natin niya mga kapatid, ayaw ni Lord. Iba eh, hindi ka lang magbibigay mga kapatid, kailangan mamuhay talaga tayo na may pag-ibig. Kasi kahit nga ibigay mo lahat eh, pag walang love, wala. Kahit alam mo pa yan, kahit ginagawa mo pa yan, pag hindi sa puso, wala. Alam niyo mga kapatid, pag sa pagbibigay, lahat po tayo gusto i-bless ni Lord. God is fair. God is just. Hindi po siya nagtatangi. Hindi tinitignan ni Lord kung gaano kalaki ikaw magbigay. Basta tapat ka. Tapat ka mga kapatid. Kasi the more na ino-hold mo yung para sa Lord, the more ka na mahirapan. Magiging buslong bukas yan. Maraming devourer. Yung sabi niya kanina ni Brother Rizal, kung hindi dahil sa pagbibigay, siguro yung buhay niya wala na eh. Pero dahil tapat siya, hindi lang sa pera, kundi sa paglilingkod, na-spare pa yung buhay niya. Marami pong worker na nangyari po yan. Muntik na po sila mamatay sa pagmumotor. Aso naman yung dumaan, mga workers. Pero dahil sa paglilingkod nila, na-spare pa rin yung buhay nila. Tayo po, sabi ng Lord,
iingatan ka niya sa debaurer eh. Wala ka bang tiwala sa Panginoon? Hindi mo ba kayang ibigay sa Panginoon yung para sa Kanya? Eh, kanya naman talaga lahat. Tinetest tayo ng Panginoon. Tinetest tayo. Sabi ng Lord, subukan niyo ako. Walang ibang word na binigay si Lord na subukan niyo ko, kundi yung ating katapatan pagdating po sa pagbibigay. Tingnan niyo mga kapatid. Ang Lord natin gusto tayo i-bless. Kasi pag binigay mo na ikaw po mo, bubuksan niya ang durungawan ng langit. Sa bahay na natin, maraming bintana eh. Eh di lalo sa langit, maraming bintana. Ibig sabihin, maraming blessing. At ibubuhos niya yung masaganang pagpapala. Bakit ang blessing natin minsan magaling? Minsan parang muslong butas. Kasi akala mo nagbibigay ka na ng tapat. Yung pala may hinahanap pa si Lord. Na nagbibigay ka with love. Yung hindi bigat, hindi ba bigat? Sa palagay mo ba yung 10% na hinihingi sa'yo ng Lord, mabigat? Hindi, mga kapatid. 90% sa'yo. 10% sa Panginoon, di mo kaya. O dahil kusang, sabi natin, kusa ka na hindi ba pagbigay, kaya gusto mo 100% walang kapatid si Lord. Mahirapan ka kapatid. Maraming di ba ore. Kaya purihin ang Diyos. Palamanin natin yung Panginoon. Okay? Kaya turuan mo natin yung ating mga workers, yung mga nag-a-abroad, na kailangan sumuporta sila dito. Kasi dito sila galing. Dito sila pinagpala. No? Hindi po forever sila doon. Malaking bagay po na sila sumusuporta sa gawain. Ano ba naman si pastor, di ba? Pastor natin, mga pastor natin. Nakikita naman natin paano sila nagpapagaling. Kaya, maging ano po tayo? Maging mapagbantay. Sabi nga, be wise. No? Na yung ating ginagawa para sa kabutihan ng ating mga kapwa din. Ating mga kapwa natin manggagawa. Hindi po masama na tayo po ay, sabi natin, mag-isip-isip. No? Pero yung katwiran pa rin ni Lord, papairalin natin. At kung nahirapan po tayo mag-decide, i-consult tayo po sa mga pastor. Bibigyan po nila kayo ng magandang advice. Okay? Hindi po namimilit ang pastor. Ang pastor po ay umuunawa. At ang pastor ay mapagbigay. Kung saan ka masaya, sige, supportahan ka. Pero, pag mali ang desisyon mo, ay mga kapatid, mayroon niyang mga consequence. At napakahirap lumagpas po dyan. Kaya maging tapat tayo. Sabi mo sa katabi mo, tapat. Yan. Ano ba po yung iba-ibang pagbibigay? Offering o handog, alay. No? O yan, kung anong binigay mo, di yung tatanggapin mo. Ano ba po? Sa karaniwang pang-religion daw po, ito po ay yung pagsusunog ng mga alay, yung Old Testament, ba? Pag nag-aalay sila, sinusunog yung mga hayop. Ngayon, hindi na natin ginagawa yan. Although yung iba meron niya mga ritual. Meron din po handog ng pasasalamat. Pagka sobrang maraming harvest, meron silang pag-aalay yan. Pagka mga sagana yung kanilang ani, may pag-aalay. Peace offering. Pag-araw nung araw, pagkasalanan, meron silang mga measurement. O ito, dalhin mo. Magdala ka ng baka, ay susunugin para sa kasalanan mo. Meron po silang gano'n. Ngayon, hindi na po yun. Pag meron tayo nagagawang kasalanan, lumalapit tayo sa Lord, humingi tayo ng tawad. Di ba, napakabuti ng Lord, hindi na nga tayo pinapahirapan. Siguro naman, pag bibigay na ikaw po, hindi naman pahirap sa'yo. May pangako ang Diyos eh. Kaya wag po natin gawing big deal pag nagbibigay tayo sa Lord. Natural lang po na tayo magbigay kasi pinagpapala tayo ng Diyos. And everybody say amen. Amen. Pakatlo, ano ba? Ano ba ang meron? Sharing o ambagan. Magkakaiba po yan mga kapatid Yung sa Lord. Yung kay Cesar. Ay mag-tax ka. Kung kumikita ka, mag-tax ka. Kailangan yan ng gobyerno. Okay, itong tinatawag natin ambagan o sharing. Paano ba yan? O yan po, sa Corinthians 10. Iniipon po nila yan at ipinamamahagi. Kagaya natin, di ba sa church natin, meron tayo tinatawag na fellowshipping. O, kapatid, birthday, wedding,
anumang monthsary yan, magsisharing tayo para meron tayong pagsasalo-saluhan every first Sunday of the month. Meron po kami nun. At lahat naman sa ating churches, meron tayo yan. Di ba? Masaya, di ba? Di ba masaya? Yung mga alam mo mga masasarap na menu, niluluto mo para patigyan ko kay kapatid eh. Di ba? Opo, totoo yan mga kapatid. Kung ano yung natitikman mo na masarap, gusto mo i-share sa kapatid mo, ayun, yung pagkakataon natin. Meron tayong mga fellowship. Gawin natin yan mga kapatid. Alam nyo, pag na ginagawa niyo yung magagandang bagay niya, hindi ka makakalimutan ng kapatid mo eh. Lagi ka pa ipag-pray. Ako, si kapatid na ganito, sarap na dinala niya ang pagkain, hindi ka makalimutan. Diba? Ang sarap doon mga kapatid. Pero pag ikaw ay nagbigay ng hindi maayos, sasabihin mo, sino ba yung nagbigay nun? Ang sama ng lasa. O, di ba? Pati ka marunong magluto, di bumili ka na lang masarap. At hindi mo, mag-share ka. Ang pagpapala ng Diyos sa gana. Tapat ang Diyos natin mga kapatid. Amen? Tapat ang Diyos. Hindi siya nagpapabaya. Kaya huwag ka na magtaka, hindi ka nawawalan, hindi ka naubusan. Lagi ka punong-puno ka ng pag-asa. Bakit? Kahit wala ng trabaho, binibigyan ka ng Lord. Kahit wala kang trabaho, pinapakain ka ng Panginoon. Kahit natidiskasya ka, binubuhay ka ng Panginoon. Grabe mga kapatid. Ang bait talaga ng Panginoon natin. Kaya magtipon tayo ng tapat. Okay, matuto tayo magbigay. Hindi po sa amount lang yan mga kapatid. Alam ng Diyos yan. Dito po tayo sa alms. Yan, alms. Ibos. Sa Acts 3, yan po yung sa golden, yung beautiful games. Dumaan ang disciple, sumingi ng limos. Hindi po mawawala ang nagpapalimos. Kasi ang gawa po, may mahirap at may mayaman. Kung masenso ka, di maganda. Kung naghihirap ka, umasa ka sa Diyos, kaya kanyang pagpalain pa. Yan, limos. Ang sabi po dyan, mga kapatid, wala silang mabigay doon sa naglilimos. Pero anong binigay ng disciples? Si Lord Jesus, sabi niya, silver and gold have I none, but I give such as I give. In the name of Jesus, rise up and walk. Kaya nga, nung pumasok sa beautiful gate, sa temple yung beggar, walking and giving and praising God siya eh. Alam niyo mga kapatid, ang bait talaga ng Lord pag ipapamuhay po natin yung mga salita niya. Kaya huwag po kayo magsawang maglimos. Pag may humingi po sa inyo, kung kaya nyo magbigay po kayo. Kahit Maria, okay lang mga kapatid. Kasi hindi naman po sila nag-expect sa inyo ng libo eh. Kasi kaya nga po sila nagtsatsaga maglimos. Talagang umaasa po sila na bibigyan nyo. Pero kung sasabihan mo pa siya na, sa sindikato yan. Yung nililimos mo, gagamitin sa pagsusugal, gagamitin sa pag-aali. Alam mo, nagbigay ka lang eh. Huwag mo pakialaman yung buhay niya. Ang bahalaga, nagbigay ka sa humihingi sa'yo. Hindi mo pinahihindian yung humihingi sa'yo. Biblical po. Huwag na natin iniisip kung nagbigay ka, saan kaya gagamitin mo. No? Bakit kailangan mo pang alamin, hindi nagbigay ka nga? Ang mga nagbibigay po, hindi po sila nag-expect ng kapalit, sabi niya. Bahala sila kung nanloko sila o hindi, basta ikaw meron ang puso mapagbigay, okay na yan. Huwag mo nang ipag-iisipin kasi magkakasala ka lang eh. Magkakasala ka lang kung saan niya gagamitin mo. Basta ikaw, kinausap ka na Lord, hindi po ni Lord yung puso mo magbigay ka. Amen? Amen. Bahala siya kung nanloko siya, sinwindel ka niya. Basta, alam mo, pinipo yung puso mo para magbigay. Gawin mo. Mabuti yun eh. Mabuting bagay na hindi mo ginagawa, nagkakasala ka. Paano ba yung mga kapatid na upili sa'yo talaga pambili ng pagkain, tapos hindi mo binigay kasi iniisip mo, sindikato siya, nagkasala ka. Pero kung iniisip mo na kailangan niya yan, matutuwa ang Diyos sa'yo. Kasi si Lord naman ang bahala eh. Kung nagkakasala siya o gumawa siya ng parusa, talagang may parusa yun. Kung nanloloko siya, si Lord ang bahala. Kaya nga sinasabi ni Lord, vengeance is mine. Basta ikaw, bilang Kristiyano, gawa ka ng mabuti. Okay, ano pa po meron? Yan, tulong. Gusto kayo yan, di ba? Ayuda. Kakaroon pa next year. Yung mga politiko, di ba?
Magbibigay ng ayuda. Pero huwag kayo pasilaw po doon ha, iboto nyo yung tama. Okay, kasi pagka namali tayo ng boto, yung ayuda mo na yan, mabawian mo sa tax mo. O kaya doon sa, alam niyo, corruption, di ba? Kaya pili tayo ng good leader. Yung nakita na natin kung paano tayo tinulungan. O, di ako nangangampanya, mga kapatid ha, bahala kayo. Makikita sa buhay yan. Pero meron na kami. Meron na kami iboboto. Hindi dahil binigyan ka. Mga kapatid, kahit walang bigay, basta sa servisyo sila ng maayos. Marami makikinaba, okay tayo dyan. Okay? Ayan, masarap po yan. May mga tumutulong. No? Ano pa po? Ayan, generosity o kusang loob. Yan ang meron tayo, kusang loob. Pero pag wala ka pa niyan, ewan ko na lang sa'yo. No, nakikita mo kailangan niya, hindi ka tumutulong. Nakikita mo nagugutom siya, hindi ka wala nagpapakain, hindi ka nga nagpapamerienda. Sasabihin mo pa, ay hindi kumain niya. Hindi niya kailangan. Kusang loob. Okay? Wala pong pagkapangarap pagdating sa pagbibigay. Basta Kristiyano ka, dapat marunong ka magbigay. At meron ka niyan, kusang loob. Katangian ko yan. Hindi ka lang basta nagbibigay. Hindi ka lang nagpupusang loob. Meron po mga sakripisyan yan. Pagkaya ng ginawa ni Lord, binigay niya po yung buhay niya. Siyempre, pag sinabi sakripisyan, meron po diyang pain, meron po diyang misery, may agony, merong anguish, may heart, yung nasasaktan. No? Kaya nga ang likod ng Lord, talagang buwis buhay na yan eh. Ang gatawagin na sila ni Lord, pastor pa rin. Ano pa daw po ang pwede natin bukod sa pananalapi? Siyempre yung ating love, ha? Mahali natin yung ating mga kapatid. Pag minahal mo ang kapatid mo, mahal mo rin si Lord. Kasi si Lord ba hindi mo nakikita, mahal mo eh. Pag minahal mo rin yung kapwa mo o yung maliliit sa'yo, sa Lord daw yun. Kaya mahalin mo. Tingnan mo nga yung kapatid mo. Tingnan mo yung katabi mo. Mahal mo ba yan? Mahal mo yan? O haters ka? Love mo yan. Kahit maputi ka sa kanya, o kahit marami ang pera kaysa sa kanya, mahal mo yan. Diba? Ano ba, sino daw ba yung dapat minamahal yung mga hindi daw kaibig-ibig? Kasi minamahal natin yung kaibig-ibig daw eh. Sa Lord, hindi eh. Yung mga hindi kaibig-ibig, mamahalin mo raw. Kaya tingnan mo yung mapagmahal. Ang ganda na ano niya, lagi siya nakaano. Diba? Iba talaga yung masayahin tao. Okay. Ano pa po, pwede time. Bigyan mo kay Lord po. Time natin kaya. Dapat natutulog tayo. Nagpe-Facebook ka, di ba? Time mo, di ba? Ano ginagawa mo ba everyday? Nasa Facebook o nasa YouTube? Binigay mo ngayon, hindi mo talent ka. Ayan, talent. Ano ba talent mo? May talent ka ba na kumanta? Bigay mo kay Lord. Tumugtog? Bigay mo kay Lord. Ano pa po? Yung sarili natin, bigay natin sa Panginoon. Magsilbi tayo sa Lord. Ano pa po? Riches. So, yung yaman mo. Masyado ka ng maraming pera. Ito, Pasko, pagbigay ka na alinaldo. Oo, walang pasawa. Hindi na politiko mag-aayuda. Tayo rin meron. Magbigay tayo na ayuda sa kapatid. Ideas. Yung ating mga idea. Marami ka na naka-impact dyan. I-share mo. Mamaya, dahil sa sobrang idea mo, pati pastor mo, tinuturuan mo na. Kailangan gamitin ka na ni Lord. Masyado ka na supervisor. Gamitin ka na ng Lord para maturuan mo yung iba. Okay, ano pa po? Yung ating tulog. Pwede tayong tumulog sa anumang paraan. Yung mga kapatid natin nasusunugan, bigyan nyo ng mga lumang damit. Yung mga damit nyo sa kapeba sa parado, pabibigyan nyo na yan, papapalitan nyo ng bago. No? Tinatago mo pa, hindi na kasya sa'yo. Tingnan mo sa iba. Okay? Ito pa po pala mga kapatid. Magko-conclude na tayo. Okay, tingnan na lang natin yung ating conclusion. Ano po? Yan. Ano ba yung giving? Nandiyan na mga kapatid. Giving is kind of worship. Pagka nagbibigay ka kay Lord, pagsanggaw yan sa Kanya. Giving is loving. Pag mahal mo ang isang tao, hindi mo siya
hindi mo siya paggalamutan o hindi mo siya matitiis. Kasi mahal mo yung ginagawa mo. Magaan mo sa loob niya, mga kapatid, kaya pag-pray mo kay Lord. Giving is a respect and adoration. Pagkala po yan, binibigay po natin yung respeto at ginagawa po natin ito na pag-adore sa ating Panginoon. Pwede natin gawin yan sa kapwa natin, mga kapatid. Kasi yung iba nagbibigay lang ng respect pagpatay na eh. Bibigyan ng flowers, bibigyan ng kung ano-ano, wala na, patay na eh. Pero nung may sakit, hindi mo binigyan ng pangbili ng gamot. Kasi gabi na, bawal maglabas. Hindi mo, wala daw time yan. Expression of kindness. Giving is an act of loving faith and faith. Pag may pananampalataya ka, hindi ka lang nangihinay kasi alam mo, kaya ibalik ng Lord. Giving is a noble word. Magandang gawa po yan. Giving is obedience and sacrifice. May mga suffering din po. Pero give lang tayo, magbigay lang tayo, mga kapatid. Pagsunod po yan. And giving is a sweet aroma to God and to men. Diba? Yung sabi nga kanina ni Brother Ricky, there is power in giving. Pag binigyan mo yung tao, kahit gano'ng kalungkot, ang saya-saya niya, diba? Kaya marami nagpapasalamat sa Diyos. Pag binibigyan mo siya ng appreciation, ang dami nagte-thank you kay Lord, hindi na ikaw. Diba? Kung gusto mo marami magpasalamat sa Diyos, matuto tayo magbigay. And everybody say, Amen. Amen. Glory to God. Tara pa natin yung gagawin namin. Salamat po sa Diyos.